ano, swimming. Iya. Iya. Bakal kang manok. Ay, mayo pa. San Isidro. Ha? Ano? Nagpapainit pa sila.
Inasal ba lang gusto nindo sa harong? Ako nang bahala. Ha? Ako nang bahala. Tira man kamo. Dito pa nga rin kahapon. Sarap lang na ano tapos. Iniisip ko nga na ini na lang para dito na namin sa harong. Dusing pidasi pwede na. Dusi man lang garo kami. O kaya ka baka lang ka itong inasal sa indo? Ako na nga ning bahala. Ano po? Iyon na yun eh. Ako na ang bahala. Diyan na lang sa luwas, dahil mo na paglaot. Duman ako sa kanto mabakal. Nabakal ko na. Nabakal ko na. Yun ang para sa bahay. Kulangin sa inyo yan. Dai, ano man. Yun siya man.
J baga yan. Hindi. Ano yun nga? Si Grabe ka. San Francisco. Grabe, ang dami na. Kaya mo pwedeng ilaog dyan. Ano, dalahon mo ng manok. Kaya hindi ang dikit lang ba yan? May sarang manok na. Dalawa na. Bye-bye. Thank you. Talaga? Palang sila. Dukutin mo na. Tulak mo.
nagkakarani, gusto lang gad. Ang lamang ano. Sabi pati sa ko ni Jay, nagpurulay na lamang, ngayon si Kairiba mo, pigusagutan ako, na nasa batan ni. Si Jay, sinisig ko din kami. Sabi niya, ay, nagpurulay na ngayon manang eh. Sabi ko, ay grabe man yan. Ano na boss? Medya na boss. Camera pati, wala pang naglalakaw. Gusto mo ba lang talaga? Ay, ano tayo? Di ako pwede magparigos na may rig. May regla da ah, dahil May ilaw. Wala pwedeng mabasa. Kala ko nagmimino po. Ito makusok yung dago. May rigla. Ikaw ko dyan dalang daya, friend. Ano na ko, pwede na. Kamusta? May Jollibee pa pala. Kita kami dito sa bahay ko. Malaki. Ano? Katod ko lang. Ano Dahil pwedeng mayong tao sa harong, may nagtuturog, dumanduwa. yung ano? Yung ano? Ano nagtiba? Saan? Blessing ka sa ano? Ay, dahil man ako pwede duman. Tara, dahil ako kabats. Dawa na ka na ako nga iluman mga anong iman kabats nag nga akong duman. Barali. Ano ka, special guest ka. Ano ka? Ayun! Ang galing ng pagkakat... Yan ang talagang gusto ko sa emo. Madam. Initan ng tubig. Tama talaga yan. Kami 3 in 1. Oh. Nagdaraga akong Talagang initan tubig sa Talagang kakabing. coffee lang. Kaya nyo. Mayong arak. Igwa. Wala si Alfonso eh. Ay, pasaway ka mo. Ano na tayo? May nagbakalahan itong cook. Sabi ko may pansis eh. Ano na tayo? May dalaman kong tuwa. Wala kasi tayo. Hindi mo. May bigating din ang bagay sa ama. Siya pa rin na magkasalita na. Ako ng pag-apod ko. Bakit yun? Ibang ba? Ako kami nag-record. Tapos na. Sabi ko. O si Senior High. Kahapon yata. Senior High. Diba sa dalawang ano? Darakan tayo, nangulatan. Ano ma... Dahil pwede magdang ako music niya tama. Hindi pa yan tapos. Maduman ako. O sige na, thank you. Bye-bye, boss. May regla ako ay. Dahil pwede baka Di pwede magpawalat. Pag si... Dahil pwede may music.